nauna ka na riya. Umamila. Pwede sila ba? Pagkakalo sila na tubuan. Dito sila? Ay, nanganan. Pero makiramo. Ada po hindi mo masa. Ulit mo ko, at atong gumudlog. Sa pakakuan. Inahalain ng mga di para mong kasimana. Sir! Tingnan nila, nakamabubay. Iyaking nagdetare, kumain ang apesir. Ipten, ni karamakan niya ni kakasal. Ikapapangagubumpe, ano man ang sumisalan. Pag-ieda pumide, rada panabago desunde. Gusto mo rin yung tamay ka mo yung karera. Sa lagi na euro sa kanala susi. Mas tama na pasok na ako kita kana biya ka. Nakariburan di luyo, kaya nalagay. Imuwi nga rin ang pamilya nga mga. Pinapagimana pagmayam, masukat tiniriyaw. Ay na. Sama na yan, pwede rin yung nakalimu. Ay nandiramadi kulana, ipagimana usimir, lawanang kami. Mana, betul mo yang anak pulau kan ka? Tulo na ka! Akala naman yung malalim. Pulau anak kan. Yan, tama na yung sumpag ito na sa Kawan-kawan. Yes. Gamit dito sa atin. Waya? Kasi ada pusok. Niya kasi kulingan. Tuman niya na tiyan ni Limbo na. Pulau anak. Nanabo mamaon sinapa. Pangarang nakipag-isulingin na kayo muna kanuto. Nanalagi sa liyante, paru-paro masama. Ada, ada. Makasugo na lang yung ano. Ada nga, ay mo pong nimo naman. Ang pulau anak. Kung makarang sa lahat ng pero kan yakap. Gitising na lo. Yakap. Labar-war mo betul. Pinamataling tingaro, matana sa ulaw. Tapi sa makalya mo. Nagpapapino budi, maide na pinagdilan, noralida mo. Ay, Para nakapaganto ka. Kaya makaya. Ito na piece to piece. Diyan na pa siya bitero. sama na na masusugi sira na saradi niya nung naluin na kami. Dari sa bulino. Diyan na tulong ng gumo ko ito mas mabina. Kaya nung bisa tani, Pero maning ako. ikatan ko na ulo. Anong nakapiyon, matarin Ay ulit. na. Kaya kala pa naman kamutan ng ulit. Para sa ginawa ko, kararado na puro. Ako beso gawin, nakuha mga diyan. Ano ko na? Bakura katungko, ako di sa diyang tayo.
nanonay maude paratis ani arwi suwe si manawa duraka I know. kaperano na kur nakainaya kain norling I know. kaya pili Sa may pakawin siya kasi ito. Eh, punta ka, tiga. nasira ka nalaya iya kung sumaan Kung ka na ko rin makaruda tawa, makatawa. Halo. Sara surano ko mula din iya ka ni suling dera ko dua katawaon Katatangan ito. Sama-sama pitiara. nakagina ni bunda Susunod na yan. Sakit ang kami bela-bela Imam di paradis dari Sagudo Sige. pagkadang kainian au isinoto wala na iya yang ko lagi kasal Nawala ka ako niya. itu tak tarim na dindong iya tingguan ko kababu di nakatakawe hindi besal ilo tapi nung magkanaw isam Ada sa lahan. kaya kapalang ngayon di ngayon inisurutan di pelawira tamparan inuwi ng maragas Padisiti paisa di ngayon inisurutan Solo tanam madeburo Ia unda beriyo Dua puina Dua puina Pagi sa Sabi ako magkakaroon niya namin siya na sarang mag-uwi. Kamu ay kukuida Laude ikakasirang Kenabahan yung dinapalade Nakidiri di sa beloim Sipotari mo na rinde Potari no rinde Akapagiyiri abunay Alati ka bumakaan Kanapapagurada suhintay Gusto ka sa bulaw Nakapagurada nila Ni umabulam bidurin Datong ilatang main Ginawa imaragun Papayo guru desa Karule na surano Nenabada pagpagusidi Sada pagpaginaw Omidari sa biloe Nato
atau belakang tai nasi mampu simpan namai Mutari nuran Beriani dan putiro Amau dia paratis Bapa nama musabu Kontati uni nuran Bakia pagi Iyo belai anak utama Apa rimeng anak orang Berulah dunia Anak kanan nama raga Nak juga penanai anim Tidak tahu belakang tai Bila juga kata bila Aku ingai sa kawanan nakadinumati buyam Ay naolang isa diyo Darapang malano Una kagugu sa niya Nasuyagun sa ginaaw Akadim kabu kasayanan Betul ini sirupu Asi kapurana ubi Sadu kata wililang Isolatan maleburo Biya una beriyom Sa arapan tatampino Sokia nagpuro Sakiat teruan niya Sabang kadi katay dingin Kaya mau diparatisan Dari disab siluin Namaragin sa kiranay Nanagin paglagisang Aku kata bila Ayo tentu kata bila Asna Ada kata ini bantu Kenai doa imarang Oh tadi Sakit pero ang kaon Sa simu manapi pero Pagtawa mo pagduon Ubaro na pamang apayan Aw sino katawang ko Aw nag-iparatisan Norlida ko Mieno labrokan mo sa mana ya. Biuranan. Kailangan saya. Anak ko mo din. Wah. Yasin ko ang ora. Ano sa kape? Akaduri. Sakyat irong ang kaon Ang mga bibilang at Ada perilang Bahiyan ako tapang Apa pumam sa bumi Sipaw ng paradiso Inasokian ang puro Niya paginawa Wakatawal ng papaman Makapulog puri sa iyo Nakapulog
Bilang ulis. Sama mama. Kapi kasih kan di paisa, matay na na. Papiman to. Bau masiru berapa? Pakai mata aku main nakao di kumit berapa? Sama na namito mo na. Ayo dia nak asara mana? Asara sepaguri apa tarik beralinde kami sini Pantai, dili suwa mo siya. Ada husian. Nadia kota sifat dari kau dikadi Anak kaya naman. aku yang sakina awal Ayo dia nak botakan ya. aku yang sakina awal O kamu tuh na 195%. Yes. Yes. Ah, Guji. Ini sunan. Penentay. Ah. sa belo kama kaumma sa uanay sudari di sa belo inapilami yande sudari di sa belo kami yang sa guling Pangatungan na inuway dari di sabilo kabarita takawang Ada mana ya? Sana dok tapi nang ko sa kawang lagu mabilabis, tidak pataugi. Oke na daw.
Gira, gira. Ay namuluyaro uling ka na malitas na kita ka. Ay karitang buwan ay napatarinuran Kapiyak siya beto man ay atulilit ang manito Imuluyaro buyak Pinadagin sa bulo ay Pinakaya ko ni pero ko Buang ang laban Sipo tarino renunde Sagiti ang muramid Pinipo lumubo Sa titayan sa sarakan Inalala na sa nirain Aw diri sa biluin Kanaka na masan Gira, sa bulaw O di ko din ang pagmanay Aw nalago mga Madataraki ang duya Imang ding kasarang Sakit tiruan niya Benian dinasiyanan Sama na adilibuwe Muna kampaman Dari sa buloi Sukiyan na upuron Minabaari didibuwe Sumaude paratisan Ipuni po na sa tiyan Inadadapuan na sa tiyan Di kakasarang Ang namiyan na Bahkan dinaribunay Ang diriatan din Mapagi na kanong Pag-isabang ding hati Karami gani pita Matay din I know. Apya, dari sana tidak gimana? Nasiri ako I know. Nakakagigil paribunan Kanisiti pa I know. Ala, si Mama Bir. Ano? I know. Penaltan? Hah? Ya bagus lah. Ako magdasa ka doon na rin. Ilay mo na. Lagi bibisu ko mo. Sa may panahon ko mamberi patiri manasam
mana kau sakau dia mata. Mapapayag kau di ko au paku api ikira datong di natalmai kadi kang dinam Mauwag yang aba dari desa berbeda. Ewai namarg nakamuk na pamikirani inam berapautarei nurani kaayarai nunasam karim bisa susiraman sabur kapal dulu tak kami sadari penuh kau pikir Betai ni lagi sangat ada sisum.
Tanya ko dapat biasa. Wah, ngaruh maju. Papakin gue nggak tuh ya, tapi gue. Di bawah tuh. Ini kayak pormian. Biasa era namun tamarin dengan putar ya kena dua mata lagi. Wah, baiknya nama tamu apa ya? Emang important dari pertama nasa sair yang bisa live. Tapi nomor 9. Dia kan senang, dia kan sempat tertular. Nya kay nasa signalakan. Di kay pusta ang buya. Ayo di Marawak.
Dia marawak Nabi dia Rama Sofen Kahit panalo ko mo to, hindi na bundungan namin sa kanila. Nagamay ang hamata. Aduh di marawak nasakai boleh satang aduh rong gunai man na adekang penalan aduh na nanati raung taden Aduh marawak nena marauku di pukerap aduh runai menangis tegar dan tingina aduh di marawak nak perhatian di mana ya aduh di marawak dari diwai Lagi bersisir. Magbiakap pinulong sa liw. aduh dia bergerai una dipati akan aduh di marawak natanya wargin terabung aduh di marawak sabun aduh dia tergerak aduh ini lain
penamanang ay dunaw na akan na matinay kung ulingan ay dunaw na akan na ay apay pikiran ka ay dunaw na akan nasa kay tatapa sa pikiran Adam, dari yan. Aduh di marah waktu nenatian di mana ya aduh dia pulang Sasalamara anu na lang anami biro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ano?